Ipinagmamalaki ng mga katutubong Tiboli sa bayan ng Tiboli sa South Cotabato ang Lake Holon. Nasa bunganga ito ng Mount Parker na isang bulkan. Kinilala ito ng national government bilang pinakamalinis o cleanest inland body of water sa bansa noong 2003 at 2004. Pasok din ito sa top 100 sustainable destination ng Global Green Destinations noong 2016 at 2017. Mula sa sentro ng Tiboli, isang oras ang biyahe para marating ang cultural village. Dito magsisimula ang 3 hanggang 4 na oras na pag-akyat patungo sa peak ng bundok. Nagsisilbi rin itong view deck kung saan makikita ang nakamamanghang tanawin ng Lake Holon, kung saan marami ang nagpapapicture. Halos 1 oras naman ang pagbaba at sasakay din sa bangka patungo sa campsite. Pero mapapawi ang pagod dahil sa harap ng campsite, tanaw mo ang ganda ng Lake Holon at ang bundok. Bukod sa camping, pwedeng mag-boating at libreng food spa sa mga isda sa lawa. Very unique ang Lake Holon dahil sa crater nga. And then aside from the water, the culture itself, the Tiboli. Every time I go back here, it seems like it's my first time pa din because of the beauty of Lake Holon. May 2 trails paakyat sa Lake Holon, ang Sala Cafe at Kule. Ilang buwan ding nagsara ang Lake Holon dahil sa mga paghihigpit dulot ng COVID-19 at rehabilitasyon ng likas na yaman. Muli itong binuksan noong Marso. Laking pasasalamat namin kasi po, umaangat na naman yung marami na namang umaakyat o bumibisita dito sa namin, sa lugar namin. Kahit pa paano, nagka-income naman kami. Iniingatan naman ng tribo ang lawa na itinuturing nilang sagrado. Sa Ilocos Norte, patok ang Mangondan Dam kahit tag-ulan. Bukod sa malinis at presko nitong tubig, agaw atensyon ang Malacurtain Falls ng dam. Ma-enjoy din ang lugar sa kaya mga floating cottage. Hernal Tokmo, ABS-CBN News.